tandaan din po natin na wala pong booster muna ha. Marami pa po tayong mga kababayan ang kailangan mabakunahan. Sa mga nabakunahan na, huwag naman nating i-deprive yung hindi pa natuturukan ng COVID-19 vaccine. Maawa naman po tayo sa kanila. Okay? Ubusin muna po natin ang hanay ng ating kababayan. Bakunahan natin ang lahat bago tayo mag-isip ng booster. At kasama naman po yan sa budget na susunod na taon. 45 billion po linaan natin para sa booster ng lahat. COVID-19 update naman po tayo. Ito po ang ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Kung mapapansin niyo po, bumababa ang ranking natin pagdating sa, tumataas pala ang ranking pagdating sa total cases. Number 70 na po tayo. Itong pinakamataas na ranking natin, hindi po yan nakakatuwa dahil dumadami po ang kaso natin. Pero given na nandiyan naman po talaga si Delta variant, naintindihan naman po natin yan. Pero kinakailangan, mas paintingin pa natin ang mask, hugas at iwas at kung po pwede na, bakuna. Number 22 po tayo sa active cases. Number 131 pa rin po tayo sa cases per 100,000 population. At ang ating case fatality rate po ay mababa pa rin at 1.72%. 91 po ang rank natin. Ang world average po ay 2.1%.